Hi guys! Welcome back sa ating channel. So napabudol na naman tayo kay Shopee kaya napabili ako ng Turbine Portable Washing Machine. So ayan sa guys, ginamit ko na siya kanina actually kaya basa na yung box niya. At syempre gusto kong ipakita sa inyo kung ano ba ang kagandahan ng meron kang portable washing machine. So ayan guys, ayan siya sa loob. So syempre pag open mo ng box, nandiyan na yung ating portable washing machine. At meron siyang 5 suction cup. Yung 3 is nakadikit mismo dyan sa body. Pwede yan detachable. At yung 2 is nasa cord. Para hindi gumagalaw yung cord mamaya kapag may water na siya. So tara, subukan na natin. Ayan yung bucket natin. Ididikit natin yung turbine pababa. So pwede siyang pa-side. Pwede pababa. So nasa sa inyo kung ano ang mas prefer nyo. Okay. Lagyan na natin ng water ang bucket. Try muna natin sa side. Ayan, papakita ko sa inyo kung gaano ka-powerful ang portable washing machine. Make sure to it pag nilalagay nyo siya sa water is hindi siya naka-plug guys. Siyempre alam nyo naman, kuryente yan, mahirap na. Okay, pagpa na ako. Sabi sa instruction, this product is suitable for newborn clothes, underwear, rugs, towel, intimate clothes, socks, and other small lightweight clothes. Do not use jeans, coats, and other heavy clothes. The turbine washer operates for a long time and then turns forward for 30 seconds, reverse for 30 seconds, and stop working after 30 minutes. Try naman natin gawing dalawa yung medyas. Tingnan natin kung kaya pa ba na paikutin. Try pa natin dagdagan pa ng isa. Ayan. So, naglagay tayo ng isang handkerchief. Try naman natin kung nasa baba yung turbine. Tingnan natin kung kaya niya paikutin yung isang pares ng socks at yung handkerchief. Siguraduhin natin na naka-unplug ang power supply bago natin hawakan yung tubig o yung damit na nasa loob ng ating bucket. Subukan naman natin kapag may detergent.
Pansin nyo ba na mas lumalakas ang kanyang ikot habang tumatagal siyang umaandar? Subukan naman natin sa damit. Dagdagan pa natin ng konting tubig kasi parang kulay yung nilagay ko. Ayan. Ang galing ng product na to guys, sa halagang $229 by Turbine Portable Washing Machine ka na. Thank you for watching. Please don't forget to hit the like, subscribe, and share button and hit the notification bell para maging updated ka sa aking mga video. See you on our next vlog. Bye!